ayan, welcome sa ating Facebook Live. Ayan, sa mga nandyan na sa ating TikTok Live at sa Facebook Live. Hello po sa inyo. Ayan, isang magandang gabi. So, tonight is the final night. Ayan, final night na po ni DJ Lala Banderas at ng programang Biyahe. Ayan, kaya kung gusto nyo akong makasama, gusto nyo mapasama sa ating final live dito sa Love Radio Manila. Ayan, pwede kayong mag-share yan ng inyong mga Facebook Live or ng Facebook Live natin sa mga timeline ninyo para marami naman tayo. Ayan. So sa mga hindi pa po nakakaalam, ito na po yung final evening ni DJ Lala Banderas with Love Radio Manila kasi starting Monday, ayan, hindi nyo na po maririnig yung biyahe or yung boses ko. Ayan. Medyo na tayo, mag-grow up lang tayo saglit. Ano lang tayo, lilipat lang tayo ng department. Pero ako pa rin po si Lala Banderas. Ayan, you can still follow my socials sa Love Radio, sa Lala Banderas Facebook page, Twitter account, Instagram, TikTok and Threads. Akin pa rin po yun. Si Lala Banderas pa rin yun, ako pa rin yun. It's just that hindi nyo na lang ako maririnig on air. Pero ayan, welcome sa ating live and I hope lahat ng nandiyan sa TikTok live at dyan sa Facebook na enjoy nyo ang inyong mga Friday evening. It's been a crazy and one hell of a week. O, diba? Iba pa rin talaga yung feels kapag alam mong papalapit na yung dulo, papalapit na yung hangganan natin sa ere. Yan. Pero syempre, katulad nga ng sinabi ko kanina, 'di ba? Even good things do come to an end. Yan. So, nandyan po sa ating Facebook Live. Sa mga Lala Babies na present, maraming salamat for joining me sa last live natin. Ayan. If you wanna join the Lala Babies as well, kasi buhay pa rin naman yan, even if hindi na tayo nag-on air. Andyan pa rin sila, mag-gathering pa rin kami. Ayan, minsan may pakain ng dinner o kaya mag-Christmas party. Malapit na ang Christmas. So, kung gusto nyo mag-join sa amin, meron tayong mga admins dyan sa comment section. Kaway-kaway lang kayo. I'm sure share yan ni Tin Rivera sa inyo yung group namin. Pero yung admin namin sa Facebook group GC namin, ayan, andyan si Aliana, andyan si Ronel. Ayan, pwede nyo silang i-PM. Si Tito Tay, kapag andyan sa comment section, may nakita kayong Tyrone De Leon, admin din natin yan. Pwede kayong magpapasok sa GC natin para makasama kayo sa mga, alam nyo na, whereabouts namin. Hi! Whereabouts ayan, sa mga kabisyo natin dyan sa may TikTok, na naghahanap ng TikTok account ko, ganun pa rin. Hanapin nyo lang Love Lala Banderas. So, yun. It's been a crazy week and a crazy 13 years of my radio life. Siyempre, para may lang kayo, may background lang kayo, si DJ Lala Banderas ay nagsimula 13 years ago, back in 2010. Nakapasok ako sa Love Radio Manila. Hindi pa ako noon graduate. Oo. Graduating pa lang ako noon, nakapasok ako. Walk-in applicant tayo noon. Nagmatapang lang tayong pumunta dyan sa may station natin. Tapos, nagpasa tayo ng resume. Hindi pa nga ako dapat yung mag-a-apply noon. I think I've said or I've told this story before it. Parang twice, thrice na already. Ano yun? Halika dito po. Ano po yun? Under time ang alin? Tong 12? Ayan, wait lang, under time daw kami. Kalma lang. Under time lang pala. Kaya naman nating ayusin yan. Kalma lang. Gumaganon yung tech namin. Gumaganon yung tech namin eh. Anyway, habang nais natin ito. So, yun. Hindi ako yung mag-a-apply. Ang mag-a-apply talaga nun ay yung ex ko tsaka yung friend namin na sumalangit nawa. Sila mag-a-apply. So, may ready spill na sila nun. Alam niyo yun, yung mga typical na may certain way na silang ipakilala yung mga sarili nila. I don't have that. Wala akong ganun, love. Wala akong spill para ipakilala yung sarili ko. Tapos, hindi naman dapat ako magpapasa ng resume. Pero, sabi nung guard, si Sir Tabuso, ayan, kung nasan ka man, Sir Tabuso, kasi nasa Tagaytay na yan nasa doon na siya nag-guard. Sabi niya, pasa ka na din ma'am ng resume. So, nagtapang naman ako. Nagpasa ako ng resume. So, luckily,
Doon sa resume ko, nakalagay kasi kung saan ako nag-intern before. Creative Voices, ayan, isa pa yan. Talaga mag-thank you ako dyan ng malaki, Creative Voices. Dahil nakita siya nung parang kumukuha ng mga ini-interview. Nakita na nag-intern ako sa Creative Voices. Medyo may attachment yung Creative Voices sa Love Radio Manila. So, hindi naman attachment talaga. Pero parang ano sila, kilala sila sa dubbing industry before. So, tinawagan ako after nung interview ko dun sa nakakita na nag-intern ako sa Creative Voices kasi nagbigay kami ng boses nila, nag-spiel kami, nagbasa kami ng news, English, Tagalog. Tapos, on my graduation picture day, magpapakuha kami ng picture. I can still remember na sa overpass ako noon eh. Tatawid kami kasi nasa kabila yung studio. Nag-ring yung phone ko. Tapos nagulat ako. Kasi pag sagot ko ng phone, agad-agad lang sabi, "Hello, this is Nicole Yala of Love Radio Manila." Nicole Yala of Love Radio Manila. Syempre, kumbaga parang sikat na sikat si Mama Nicole eh. So, alam mo yung kinikilig ka, tapos natatakot ka both at the same time. And I was called upon to have the final interview sa programming head ng Love Radio Manila, which is Mr. Willie Espinosa. Ayan. Tapos, alam niyo yun, yung sobrang kaba ko nung pinaakyat ako nung boss namin na para i-interviewin. Pagdaan ko talaga dun sa hallway, lahat naka-formal attire. Formal attire silang lahat. Tas ako, I can still remember that dress, though hindi ko alam kung nasa na yung dress na yon. Kung makikita nyo yung unang-unang calendar that I've been a part of ng Love Radio Manila, yun yung gamit kong dress. Yellow siya. Yellow na tube dress na may flowers. Yun. Simula nung araw na yun, natanggap ako. So I was a walk-in applicant. So that's how I started with Love Radio. And of course, I will end my career sa radio industry. Though wala pa namang tuldok, hindi naman natin hawak yung future. Pero as of the moment, dito pa rin tayo mag-i-end. O, diba? Well, alam ko si Boy P, meron siyang may gusto siyang i-kemi ngayong araw. Hoy, may pag ganun Ano meron? Nagbabalik ang sakto, klaro, diretso. Biyahe by DJ Lala Banderas. Hindi yan. Ayoko niyan. Choosy ako. Gusto ko yung may full intro ko. Ayoko niyan. Ito ang biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. And now, makinig kayo pala sa 90.7 Love Radio. Ako pala si Lala Banderas. Ang tagal na nun! Ako si Rico Pañero! At syempre, ako naman si Lala Banderas! At kami ang Partners! From the first na naghawak kami ng mic ni Lala, we're very comfortable to each other. Ayan yung dress! Naging maganda naman ang resulta kasi we grow, with the help of each other. Ang dami ng programa dumaan sa amin. So, ito lang pala yung tatapos sa amin. Lala Banderas will handle it alone. Pero I know naman na Big girl na daw kasi ako. Oo, strong na. Kasi Lala naman talaga, ang talagang hinihinga natin ng advice. Sa lahat po ng mga nagme-message sa akin regarding my voice, thank you. I really do appreciate it. But it's okay. I can get through the night. Uy, taray. The show must move on. And it will. We go on. Show must move on. Wala ba akong makain ng mga panahon na yan? Mga beshi, nakasama niyo po para sa programang Usapang Love, Drama and Relationship, Usapang LDR, dito po sa 101.1. Yes, the best, The Millennial's Choice. Ito ang aking storya at ito ang aking programa, sinashare ko sa inyo. This is DJ Lala Banderas from 101.1. Yes, the best, The Millennial's Choice.
signing off, guys. Thank you very much and have a great night. Bye! This is Lala's ULDR. Usapang Love, Drama, and Relationships. Love, Drama, and Relationships. On the clock, mga kabisyo. At syempre, kasama niyo na po. Ako po si DJ Lala Banderas and welcome sa ating programa Usapang Love, Drama and Relationship, Usapang LDR na po dito sa 90.7 Love Radio. Wala mo may clips pa yan. Lumaban ka. Kasi kung siya naniwala sa'yo, kung siya minahal ka niya, hindi ibig sabihin nun, there's something about you. Diyos ko, Lord ka, pinayak mo ako. Naiyak ako sa'yo. Umiiyak ako, nakakaloka ka. So, sa mga kabisyo natin, may that call remind us to appreciate those people who are still with us. Maraming salamat sa pagtawag sa akin. Mahal ha, ingat ka lagi, love. Ito ang biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. My love, oras natin 8:52 on the clock. At syempre, kasama mo na naman That's all the way very until Nina. 12 midnight. My name is DJ Lala Banderas. Higit na mas nakukuha mo or mas makukuha mo yung respeto ng tao because of what you do and what you continue to do for your family. Sana for the years to come ng buhay ninyo, ang maranasan nyo, yung sarap na ng buhay, yung ginhawa. Kasi that's the life you deserve. Bakit ko ba ito binasaksi? Good night, everyone. I'll see you guys again. Bye! Aww. Taka mo. Taka ni boy. Ang effort mo naman. Nakatanga. Ang effort mo naman, te. Tanga mo. Wala akong masabi. Tanga ni boy. Hindi. Tanga mo, boy P. Ang init. Ang init ang tanga. Hindi, thank you. Ayan, thank you, boy. Ang tanga mo.
Thank you sa pag-compile. Naumay ka ba? Naumay ka ba sa itsura natin? Pero thank you sa pa-video. Ang taka ni Bulbs. Hindi, thank you. Hindi, in-hold back ko yan, isang linggo. Hindi, isang linggo ko yan, pinigil. Siyempre malungkot ka, pero yun nga, the show of life must go on. Yan, kahit iba yung destinasyon. Thank you sa Love Radio family, of course, kung saan ako nagsimula. Sa Yes the Best family na nag-hone sa akin to become the DJ that sabihin na natin, the DJ na better version. And then salamat sa love for bringing me back home sa last time. So thank you so much, of course, sa 13 years. Pag to hindi marami yung views, sasapakin ko. Thank you sa 13 years of being a part of my life, yung karera ko sa buhay. If it wasn't for everyone who believed in me, wala naman ako mararating. Wala naman si Marian. Hindi naman mabibigyan ng opportunity for anything if hindi naniwala yung Manila Broadcasting Company, yung Love Radio sa akin. So, malaki yung pasasalamat ko sa Love Radio and to all the people who had been a part of my journey. Rico Pañero had been my partner for 6 years. I love you, Pax. To the moon and back. Alam mo yan. To all the people na laging nakalalay sa akin, Ma'am Nicole, ayan, si Rica Hera, maraming salamat, ma'am. Thank you so much for everything that you've done. Ma'am Nicole, thank you. So, solid na thank you. At syempre, hindi ko makakalimutan, last but definitely not the least, ayan, maraming salamat sa lahat ng Lala Babies. Grabe kayo. Sobrang sarap nyo magmahal. Thank you for making me experience the things na hindi ko alam na may experience ko. People supporting you, people na nag-aabala para bigyan ka ng mga surprise. Hindi naman lahat ng tao nakaka-experience niyan. Kayo din yung nagparana sa akin ng debut. I never had one. Pero on my 30th birthday, pinaranas nyo sa akin yung debut. So, sobrang special nyo sa akin. So, thank you. Thank you and so much. And kay Boy P for this day. Suntokin talaga kita sa ngalangala. Yun talaga yung plano ko. Suntokin ka sa ngalangala after nito. At syempre, yung katulad nga ng ulit-ulit kong sinasabi, yung Lala Banderas naman will remain the same way. Sa socials man lang tayo magkikita, mag-uusap, but still, we still have a platform to be together. Pero again, sa Love Radio Manila, yan, mag-extra na rin naman ako. So, magsa-sign off na tayo officially sa Love Radio Manila. Maraming salamat po for being with me. Oh my God, sana makahinga ako before on air. Kape na tayo kasi wala na akong oras. Okay. Let's go. May halak. Ayan, sa mga kabisyo natin, you are back with me. Ayan, nawala tuloy ako sa sarili ko. You are back with me, DJ Lala Banderas, para sa ating programang Sakto, Klaro, Derecho for the last time. Ayan. Again, siguro yung pagtatapos na lang nito, my love. The thing that I am sharing with you on this final episode is every ending is a new beginning. Ayan, lagi nyo yung tatandaan. Kung may nagtatapos, syempre may nagsisimula ulit. And in life, like everything else, of course, may mga kailangan magtapos para mag-pave way sa bagong simula. So, with that being said, with no further ado, again, maraming salamat po for being with me sa loob ng 13 taon. It's not that
hard, or it's not that easy to make this decision, and it's one of the biggest decision I ever have to make in my life. Pero I guess talaga sometimes yung best, yun yung masakit tanggapin. So anyway, maraming salamat. You can still follow me though on my socials, DJ Lala Banderas, or Love Lala Banderas on Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, and Threads. Again mga kabisyo, maraming salamat. Isang karangalan ang maghandog sa inyo ng programa sa loob ng 13 taon. Ituloy-tuloy na lang natin ang tugtugan. Have a great weekend and abangan ang bagong sibol na programa sa Oktubre dito sa Love Radio Manila. Nakasama niyo po DJ Lala Banderas for the last time para sa aking programang Sakto, Klaro, Diretso. Ito po ang huling biyahe. This is again DJ Lala Banderas signing off. Ayan, guys, maraming salamat. Di na tayo iyak. Syempre, tapusin natin ang live on a very happy note. Enjoy the rest of your weekend and I'll see you on socials na lang. Mag-followan na lang tayo sa aking mga socials sa Love Radio, Love Lala Banderas. I need to get used to that. Love Lala Banderas. Maraming salamat, guys, and ingat kayo lagi, and I'll see you sa aking socials. Maraming salamat, Love Radio family. Bye, guys! Bye!